Hello guys, nandito po tayo sa Royal Wellness and Rehabilitation Center at sobrang sanda yung loob po dito. Ang ganda ng mga event po sa camp at sa simbahan ng church. Yun, invite po tayo ng Jesus the Living Gospel and Church. Ayan po, nandito po tayo at makikinig ang salita ng Diyos at nandito po tayo. Tamang video lang mga guys dahil at ang sobrang ganda at sobrang ganda po dito talaga San Fabian, Pangasinan at makabundok. Tingnan mo yung mga tanawin dito at sobrang ganda kahit hapon. Kung nandito na yung kasama mo yung jowa mo, sobrang saya at makikita mo yung mga ano dito, mga ibang lugar at sa mga tanawin at mayroong mga maganda po ditong tanawin at pwede mo yung pasyalan. Ayan guys, dyan po sa pataas na yan at meron pong swimming pool dyan at sa mga tambayan yan mga guys. At nandito yung parking area. Ayan. Ito pala yung swimming pool ng pambata. Ito yung 4 feet. Yan guys, mga 4 feet yan dyan. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Manginginig kasi sa lamig kasi sobrang lawak po. Sobrang ganda po talaga dito. At makikita nyo po yung ibang camp na mga adventures ang gagawin dito mga guys. Ayan mga ka-idol at nakita natin ang view ng swimming. Ayan, sobrang ganda ng kwarto pa talaga dito sa loob dahil ayan, nagbibihis ng iba tapos tampay nga lang. Ayan guys, nakita natin ganda talaga, maka-aircon dyan kaso walang wifi. Ayan guys, sa sobrang views ito ng tanawin dahil yung tanawin na ito ay sobrang layo at sobrang ganda ng view, parang nakasakalingatan ka na. Yan guys, dito po sobrang gandang tanawin po doon, taas ang balong bundukin at nakikita natin yung ibang babae dito at sobrang ganda po dito sa kampo at marami at nakikita nyo mga pagkain po dito, sobrang sarap. Ayan no, nakakabusog na mga ka-idol. Ay mga ka-idol, sa titig pa lang sobrang sarap na at nagutom na. Tapos kumain, gumala na kami kanina. Gumala na kami papunta po sa isa pong swimming pool sa sobrang haba po ng daan nito at sobrang pababa. Hindi ka na makakakyat dahil ay nakita natin yung mga brothers natin. Ayun, nakita natin yung mga tanawin dito. Ayun, nakita natin tanawin. Sobrang ganda po talaga. Sobrang ganda po talaga dito. At kung gusto niyo pumunta dito lang po sa Roems, San Fabian, Pangasinan. Ayun na guys, makasama ko ay nahiligo na po at sobrang saya sa area. Tapos naligo, ayan na po guys, punta kami sa kuweba. Ayan, nakita natin sila at tamang pasal-pasal kami dito ng mga pastora and brother and sister at nasa namin mga bundok dito. Sobrang saya. Tinuro ko po, sobrang ganda daw talaga. Ayun guys, kung gusto niyo pumunta dito mag-apasal, pumunta lang kayo dito kung meron kayong budget na 3,300 guys. Yan, makikita mo yung mga tanawin. Tapos yan, makikita nyo din yung kataasan nito sa sobrang layo mga idol. Ayan, may mga tambay rin po dito at sa sobrang packet namin dyan, nagtanong muna kami kung okay po dyan. Sama natin si Evan at yung mga natin guys. Ayan, packet na kami at tingin namin at may nakita namin dito mga house at makikita namin yung mga kubo-kubo. Sobrang ganda po pataas po dito. Ayun guys, dito na magtatapos ang ating kwento.